Ayan guys, start natin. Ayan. Ayan natin. So ngayon, start na natin. Dahil naikabit na natin yung fuel pump. Subukan natin yung start. Dal. Oo, nag-one click siya, mandar na. So pakita mo doon pa rin. So bago natin takpan, check muna natin kung wala bang mag-leak na gasolina dito, kung may dilik man o wala. So kung wala naman, mga 2 minutes inobserbahan ko to, and then tinakpan ko na siya, and then mag-road test na kami. Tapos siya mag-jerk, gumaganyan, no? So ngayon wala naman na. Wala na. Solve na yung issue. Sana wala na. Sana yun lang. Para so bukod sa fuel pump, pwede pang pagmulan yan ay sa ignition coil. Yan. Tsaka sa clutch. Then sa clutch, sa flywheel, clutch, disc pressure plate, yan.